3, 2, 1. Okay, may buntag sa inyo mga kamaster. Karon din adlaw maghimutag kwan pag-ong kanta atong kagulingon na kanta mga kamaster. Bisaya lang sa atong imong nga kanta mga kamaster. Yan nantay pag-ong gitara. Gikan sa TikTok na shop i-order. Order kami ito karon. Kanta mga kamaster ng atong kagulingon para di ta mga copyright atau Bisaya lang sa kanta mga kamaster. Siguro na ito pag-imo mga kamaster gamit na ang dalawang pulpit mga kamaster o gitara ay notebook mga kusuwatan poser sa takarong mga kamaster maging poser sa takarong. Oh yeah. Lang ato mga kamaster. 1, 2, 3, pasok. Tagal sa mga kamaster. Okay. Okay ba? Ano ko yung nabuong tono mga kamaster? Pare, hindi mo tagi lyrics mga kamaster. Kung nakuha ng mga kamaster kay intro niya. Okay. So, maging kanta. Title ni umuan na ko rin. Title mga kamaster. Milagro. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Tinawag na mga kamaster nakatag mga problema. Sunod nagantag mga problema wala isusama ang mga kage nata sa katuhang verse mga kamaster sa mga suwat mga kamaster kantos sa mga sakit puro pasakit wa na'y bili sakit wa na'y bili. Tama sa mga bubo na itong imuon na kanta mga kamaster kay para dali na sa magman nanta sa refrain. Excuse po. Okay. Refrain na ta sa kwan pa tulay. Kailangan na mo ginhawa. Malang sa itong aso! Naman, nag-stick na ito mga kamaster kaya ito pangaksing. Suwat sa tao, tuwasan sa ito nagsulat na kamaster bago ta mo tono. Kaya po na ito chords.
Okay, atay tulay mga kamaster. Chorus na ta. Chorus. Chorus na mga kamaster. Chorus. Sa ato pa kay Milagro mang title mga kamaster. Atong chorus ano eh, Milagro. Daghan ng mga naglaom klaseng pagsulay ang giabot. Naman siguro eh. Yan, ano pa? Milagro liyok na mga tao para na ay mabot na sa ato pa ay mabot na milagro gapon. Milagro tanga to mga uwo Rubis life pa na ay uwo. Okay, para po kailangan itong makita nga mga ungo mga kamaster, mga kwak-kwak naman, mga kwak dahil ba na mukha ng kiro na mga siya ba? Okay ba? Second verse na ta. Talagang kayo mo no? Bali, lagi mo nabit ako ganun mga kamaster. Ako lang ipakita ko na hindi mo ako dami rin na para dali ra siya video. Dagan pod tawad ag paglaom pagbasol nabay pili. Okay mga kamaster, nakahimo na ko mga kamaster. Tara, kahimo na ko lyrics mga kamaster. Ato na yung testingan ng tugtog, diba? Kaya tugtog na to. True. Dagatag mga prima, wala'y susama ang mga kaagin. At to sa mga kasakit, puro kasakit, wala ba'y piling. Kailangan na mong ginhawa, ipili sa problema. Milagro, dagan nga naglaom, sa lasing pagsulay ang inabot. Milagro, di na mga tao para na ay muwapunta. Milagro, iba mga kamaster, auto siya ang tono mga kamaster. Bali, buwan ko pa ng video mga kamaster, katulang sa akong ipakita sa inyo nga tugtog kay full video ano yung kwan ako na yung mo video mga kamaster, yung kantaha kung anong video. Okay ba mga kamaster, tama yun na niya mga kamaster akong game nga kanta lyrics. Dili tataman mga kamaster. Salamat kayo sa mga nanaw. Salamat mga master.